Dakulang maray na aldaw o maray na banggi sa Indugabos bilang Bicolana. Permi kong iniisip ano ang mas maray, magturog uli o mag-start kang aldaw. Pero sige, pinili kong magmata para maghatod ng inspirasyon, kaya dapat panuodon mo ini. Nagulingani po ako sa daet para kuon ko ang sakuyang sahod na didikit man po pero pinaghidapan ko. Bigbakalan ko man ngani ang mga aki ko ni mga pagkakan, pati si Papa ay binakalan ko ni tsinelas. Nagbarakal din ngani ako ni mga prutas para sa mga aki ko at para kay Mama. Siyempre, maski ako yaon digdiyo sa daet ay day ko maisip magpara umong. Ito po talaga ugali iyan, kaya ang binakal ko lang po ay pampalipot kasi pahauna akong maray. Habang nga ni ako nagbabakal ng prutas ay naagihan ko ini. Nga ni pong nagbabarakal kaya na-curious ako kung ano ang tinda ninda digdi. Nahiling ko sa mga nakadisplay garon manamito ng maray pahauna akong maray. Nagiling-hiling nga ni muna ako kung ano mga mababakal ko kung talaga namang manamit ang mga flavor na yan. Nahiling po nga ni nindo sa display na iba-iba ang flavor. Hani pag nauli ning dait ay talaga ang hanap ko ay halo-halo. Kaya lang gusto ko nga ning masubukan kung ano man ang lasa kainiyo. Ngaran nga ni kan tindahan ninda ay haro-haro. Pero man sana nga ning halo-halo. Ugaman nga ni sindang sadit, daradakula, saka pinakadakula. Iba-iba nga ni po ang price ninda. Si binakal ko ay 149, dakulao ng maray. Man nga ni sindang 79, 129, 139, 149, 159, 116 hanggang 189. Iba-iba man nga ni ang sa indang flavor. Ngunyan ko nga ni ilang ini nahiling pag ako nag-uuli. Ngunyan ko lang sinda nahiling digdi. Dahil gulping nakapila ay nag-video-video muna nga ni ako. May tinatauman nga ni sindang number para apo doon. Nalang si number nindo kung okay na yung order nindo. Ang harapan ka ini gero bombasi o sanitary. Talagang solve man nga ni tadakulao na maray ang baso, puno ng yelo. Style nga po pala ay shake. Shake po talaga siya, pero puno-puno si baso ko. Yan, hinahalat ko na nga ni po yan dyan. Siyempre nga ni content creator kita, ay maski gulping tao, ay di ako nasusupog. Dati ay, kaya ito ay supog na supog talaga ako pag may naghihiling sa kuya. Gulping man nga ning proseso ang paggawa kay niyo, pero hinihiling ko nga ni kung ano ang ginigibo ninda sa laog. Garaman sa napalan ini, halo-halo. Nauugma nga ni ako dahil nakakasahod na ako sa Facebook. Po maganda sa pagmati ang nakakatabang sa magburang. Po nagtada ako maski 1,200 na itatao ko kay Mama. Aram ko na maugma na siya sa araw ka ito na sa hali sa pinaghidapan. Gulo-gulo na nga ni ang buhok ko dyan. Taintiro na po akong kururot. Kaya sa mga nagsisimula pa lang po digdi sa Facebook ay ipagpatuloy lang po nindo ang ginagawa po nindo. Tako man po hali din po dyan. Dikit pa lang po yung sa kuyang views ay di ko po pinunduhan hanggang ngunyan. Ay mala po baga ini at nagsasahod na po ako maski dikit. Nagko-comment man po sa kuyang mga video na sana sindaman ay makaranas din man na magsahod. Maabot din po kamo dyan, dahil po kamo mawaran ng pag-asa. Tuloy lang po kamo sa pag-upload ng mga original content at mag-engage sa mga kapwa nating content creator. Dakula man yan o saradit ay i-engage ta. Maski sadit lang po itong sinahod ko ay dakulang tabang na po yan sa araw tang saradit pa. At isipon nga ni po nita kung paano tayo nagsimula at kung para sa info, kung bakit kita nagbe-vlog. Siyempre, para po sa pamilya ta. Ako nga ni po, nasa harong lang po ako. Kaya may man po akong gawa digdi sa harong. Kaya sabi ko, mag-vlog po ako para may hahalaton po akong sahod. Saka saro pa sa diri kong kwarta. Kaya po kung may natutunan po kayo dito sa video ko, o maging inspirasyon man po, dahil man po ini sa pagmamayabang na nakasahod na po ako, ay gusto ko lang pong ipaabot sa indo o makauwa ka mong inspirasyon sa mga video ko po. Na mahirap po bagang maray ang buhay.
Kaya yan po, hanggang digdi na lang po ang sakuyang video. Kung nagustuhan po nindo ang video ko, ay i-follow nyo po ako at i-share na rin po ang aking mga video. Siyempre po, magwalat po kamuning comment sa sakuyang mga video o mga reels para mabalikan ko po kamo. Dahil po kita maging silent viewer. Dapat po mag-like kita, mag-comment para po mabalikan kita ning kapwa ta content creator. Nangani po yung sakuyang haro-haro. Hama na. Ayan. Maraming salamat po.